Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Third-year college ako noon nang maging classmate ko si Mochi. Short for Morenong Chinese guy. Pareho kami ng course which is computer engineering. Pero mas matanda ako ng 1 taon sa kanya. Broken-hearted ako noon kasi kakabreak lang namin ng ex ko kasi pinagpalit ako sa iba. Hindi ko naman talaga crush si Mochi noon. Hindi siya kagwapuhan, kuripot, at walang-wala dahil pinapaaral lang siya ng tito niya. Pero matangkad siya, moreno, chinito, smart, at broad on shoulders. Nasa likuran niya ako nakaupo kaya lagi ko siyang napapansin. One time na-realize ko na nagkakagusto na ako sa kanya. Nagkaroon ng activity sa room namin at ang naging icebreaker ay magsasabihan ng crush na initial letters lang ang sasabihin sa prof. Pero ako, binulong ko hindi lang ang letters, kundi ang full name niya. Kinikilig ako noon. Pati si prof, kinilig din. Sa sobrang kilig ni prof, nalaman tuloy ni Mochi na crush ko siya. Ewan, simula nang nalaman niya na crush ko siya, niligawan niya ako. Sinagot ko. Umabot kami ng 4 years. Mabait naman siya, sobrang maalaga, sobrang nagmamahalan kaming dalawa. Dinadalhan ko rin siya ng merienda sa room niya pag break time ko. At pag ako naman ang may klase, dinadalhan niya rin ako ng pagkain na pinapabili ko. Madalas ako ang gumagastos sa mga merienda namin dahil nga hikahos din sila. Maayos naman ang relasyon namin noon. May nangyayari sa amin madalas sa boarding house pag wala mga housemates ko. Binigay ko na ang lahat. Tinodo ko na. Until dumating yung time na nasakal na ako. Sobrang possessive niya. Ayaw niya nakikipagkaibigan ako ng sobra sa ibang tao. Marami siyang ayaw. Ayaw niyang may kateks ako kahit ang kateks ko naman kapatid ko. Minsan kasi magdamagan kami magka-text ng kapatid ko dahil nasa boarding house ako at siya naman ay nasa bahay namin sa Bulacan. Nagkakamustahan lang at syempre namimiss ko si sis at si mama. Lagi niya rin akong pinagmamadali. Pag nauna siya sa library, gusto niya agad-agad nandun na rin ako. Kaya may one time may nakabangga ako sa walkway sa sobrang pagmamadali ko. As in face to face, muntik na kaming magkapalitan ng mukha. Pinalampas ko lahat ng yon dahil naisip ko, baka ayaw niya lang ako mawala kaya siya possessive. May time din na pinagalitan niya ako kasi may nakita siya na may chicharon ako sa bag. Ayaw niyang kumakain ako na nakakapagpataba, ang taba-taba ko na raw. Kahit wala pang 50 kilos ang timbang ko nun sa 4'11 kong height. Pasok pa naman sa normal BMI, hindi ba? Nanamlay ako sa kanya. Gusto niya kasi kong baguhin. Ayaw niya ako makapagkaibigan. Ayaw niya akong tumaba. Sobrang kuripot niya pa. Well, gets ko naman kasi Chinese siya kasi kaya siya kuripot at dahil nagtitipid din siya. Tiniis kong ganun siya hanggang sa graduate kami at nakapagtrabaho. Nagkamali nga ako kasi sa iisang company kami nakapag-work at sa tuwing nag-aaway kami, affected ang trabaho namin. Dagdag pa dyan ang mga etsyosera mga office mate. After 6 months, nag-resign kami sa company na yon at naghanap ng ibang mapapasukan.
At habang naghahanap ng work, naglaylo ako sa kanya. Di ako nagparamdam. Sumama ako sa mga friends ko, kabilaan ng inuman noon at dinner with friends. Hanggang sa nakilala ko si Kikoy. Noong nakipag-inuman ako with friends sa isang bar na malapit lang sa school kung saan ako nag-college. Cute siya. Hindi nga lang katangkaran at parang patapon ng buhay. Nagyoyosi, laklakero at hindi seryoso sa buhay. Nalaman ko rin na nag-aaral din pala siya sa school kung saan ako nag-college. Pamilyar yung mukha niya. Naalala ko na. Siya yung nakabangga ko sa walkway noon sa school na muntik ko na makapalitan ng mukha dahil sa pagmamadali. Ang bilis ng pangyayari. Naging kami ni Kikoy. Nagbago siya bigla. Hindi na umiinom at nagyoyosi. Pinakilala pa niya ako sa parents niya. Na-in-love na rin kasi ako kay Kikoy. Mabait siya, masarap kasama, at hindi niya ako binabago. Minahal niya ako as is. Pero nagigilty ako. Wala pa naman kasi kaming formal closure ni Mochi. Natakot na ako na magpakita kay Mochi. Kilala ko siya na sobrang possessive. Naisip ko na baka pag nakipagkita pa ako sa kanya, hindi na niya ako pakawalan. Kaya hinayaan ko na lang na hindi magpakita kahit nagmamakaawa siya sa akin. Pinupuntahan ako ni Mochi sa work, pati sa bahay namin sa Bulacan. Inaabangan sa jeep na sinasakyan ko sa monumento. Inaabangan ako sa LRT para lang makita ako. Pero hindi talaga ako nakapagkita sa kanya. Dumating yung time na nabuntis ako at nagpakasal kami ni Kikoy. Okay naman ang pagsasama namin ni Kikoy. Yung normal na relasyon na mag-asawa may ups and downs. Pero may mga time na naiisip ko rin si Mochi. Kaya sinearch ko siya sa FB. Asinsado na siya. Mayaman na. Hindi pa siya kasal pero may fiancé na. Naramdaman ko tuloy na may konting kurot sa puso ko. Binuksan ko ang mga email niya sa akin nung time na hinahanap niya ako. Sobrang dami niya palang emails. Puro pagmamakaawa ang laman ng email niya na yon. Ngayon, madalas ko na siyang mapanaginipan. May mga pagkakataon na halos araw-araw ko siyang napapanaginipan. Sabi nila, pag iniisip daw palagi, may chance na mapanaginipan mo. Kaya oo, iniisip ko nga siya. Nagkaroon kasi ako ng what ifs. What if kung siya'y nakatuluyan ko? What if kung kami pa rin hanggang dulo? Trinay ko mag-message sa old number ni Mochi kung gumagana pa. Nagulat ako. Nag-reply. Nagkamustahan at napansin ko na lang na parang bumalik yung feelings ko sa kanya. Nagdesisyon kami na magkita. Ayan na. Nako, yan na. Pero sa halip na mag-usap lang para magkaroon ng closure, may nangyari. Oh, tingnan mo yan. Yan yung sinasabi ko, yan na nga ba? Pag uwi ko, tulirong-tuliro ko. Tiring-diri ako sa sarili ko. Hindi ko alam bakit ko nagawa yun. Tiningnan ko yung mga anak ko at ang asawa ko at napaluha ako. Sabi ko hindi tama ito. Maling-mali. Kaya simula noon, hindi na ako nag-reply kay Mochi. Blinak ko na ang number niya. May mga pagkakataon na naiisip ko pa rin si Mochi pero ginigising ko ang isip ko. Sinasabi ko sa konsensya ko na may asawa na ako at may 2 cute na mga anak. Isang 9 years old at 4 years old na kailangan ako at sa akin umaasa. Naiisip ko pa rin si Mochi minsan. Lalo na kapag may mga bagay at lugar na nakakapagpaalala sa kanya. Hindi pa rin siya totally nawawala sa isip ko. Pero iniisip ko ngayon, kung tama bang nilihim ko na lang yung nangyari sa amin ni Mochi o kailangan kong ipagtapat sa asawa ko. Tama si Nicole, kapag ex na, hindi na dapat balikan pa. Ako po si Yumi, tambalanista since 2005 at ito ang complicated story ko.
Yan kasi. Mhm. Marurupok. Mga pokmaru. Mm. Basta ako, yung ex ko, Oh. Di mo na binalikan. Di ba? Always your number one. FM radio station.